Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang i-share ko naman po sa inyo yung orasyon laban sa masamang espiritu at layuan. Paunawa po ang orasyong ito na pangkwintas ay para lamang po sa masamang espiritu at hindi tatablan ang mga good spirit. Sampi ditong gamitin pag kayo ay pumunta sa alanganing lugar gaya ng haunted places, bundok, dapat wag ninyo kalimutang dadalhin palagi. Sundin maigi ang bilin ng orasyong ito. Pangkwintas. Mga kailangan bond paper, red ball pen, tali ng kwintas, pwedeng plastic o pulang tila ng lalagyan ng tiniklop na papel at huwag hakbangan ang gamit. Isulat sa bond paper, banggitin ng 3 ulit kasama ang susi. Magdahan-dahan sa pagbasa ng at huwag magkamali dahil hindi epekto ito. Huwag ipakita sa iba o ipahawak ang iyong proteksyon. Usalin sa iyong sarili ng 3 times at iip sa dibdib. Maaari ring isulat at ikwintas. Sinsya muna kayo kasi may nagtatrabaho sa kabila at may maingay. Sana unawaan nyo lang po. Bago usalin po yung orasyon ay dapat po ay nasa mabuti kayong kalagayan at palagi kayong malakas araw-araw at papindot na rin po ang subscribe at like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At higit sa lahat po, shout out po sa inyong lahat. Lalo na po sa Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat. Narito pang orasyon. Bayim Islaraw, Surabak, Tartaraw, Matum, Mumit, Mitam, Ampik Mebilgayim, Kristus, Sancta Trinitas, Umudaob, Jesus, Diyom Ihihi, Ais, Tsuhum. 3 beses po usalin po itong orasyon na to. Yayim Islaraw, Surabak, Tartaraw, Matum, Mumit, Mitam, Ampik Mebilgayim, Kristus, Sancta Trinitas, Umudaob, Jesus, Diyom Ihihi, Ais, Tsuhum. Bayim Iskalaraw, Subarak, Tartaro, Matum, Mumit, Mitam, Ampik Mebilgayim, Kristus, Sancta Trinitas, Umudaob, Jesus, Diyom Ihihi, Ais, Tsuhum. 3 beses po usalin at 1 beses lang po ang orasyon isusulat po. Narito po ang susi. Igusum quid sicut Deus Dominum Domini Dei Tiduum Salvami. Yan po ang orasyon na pangkwintas laban sa masamang espiritu. Sana po maunawaan po nyo ito at huwag kayong mag-alinlangan dahil ito ay subok na po na aking ibinabagi sa inyo. Sana po ingatan nyo po ito lahat yung mga binabagi ko mga orasyon dahil ito ay napakabisa. Hindi po ako dito gumagawa lang naman po. Ito ay sinishare ko po sa inyo para magamit po nyo sa araw-araw upang proteksyon nyo po sa inyong sarili. Sana po huwag makalimut mag-subscribe, mag-like and share. Pindutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Maraming salamat po. Bye bye po.